Dito kami sa Manginasal, guys. Dito sa may message ba ito? Yes. Iwan na ako. Ako, walang upuan. Grabe, daming tao, guys. Walang maupuan. Oh? Yan, only rice. Only rice sila. Sausawan namin. Viva! Ay, paano lang sa... Okay. Sa sausawan. Sa? Sausawan, gago. Ipapalo pa raw. Itong peso ko. Kainin mo na. Ano? Okay ba? Nandun ka. Ha? Sa Crispy nandun ka. Kuha ka ba? Oh my God, busy, grabe. Look at this. Look at this. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Iba, si Nikki. Iba, iba. Thank you. Okay, thank you. Ayan na, pati-take out na dyan na. Okay. Late ka na? Sikip. Late na? Yes. Late ka na? Tapos na. Take off na. Nauna na kami. Babush. Ayun naman guys, nandito kami sa Jayco. Galing kami ng Manginasal kasi gusto lang ang refreshment ng mga ito. Normal na ice. Dahil hindi natuloy sa school itong isa. May lemon, may chai. Dahil wala raw siyang pasok. Yung lemon tea, ice tea. Yan. Ice lemon tea. Kain pa kami ng Manginasal dahil nagmadali kami dahil hindi ako nagluto. Hindi lemon yung... Ay, niluto naman ako pero Thailand, ice tea yung ibig kong sabihin, hindi niya type. Ang sabi niya, doon na lang tayo sa May labas ice para ba? hindi Ice. ako malate ka niya. Kasi siyempre, pag naghain pa ako, naghugas pa, bla bla bla, ayun, malate daw siya. At pagkatapos-tapusan pala, pagkatapos ng Manginasal, hindi naman pumasok. Ang galing guys, no? My God, galing, galing, galing. Galing dito, oh. Ngayon, siguro kakain ako ng yogurt. Or, ewan ko, di ba? Ice choco, may ice cream pa. Choco? May ice cream yan? Sa taas yun. Uy, ang sarap pala. Coffee Papi, what's this? Ano ito sa kanya? Thai. Thai ice tea daw. Thailander tea. Thai. And me is yogurt. Yay! Kain tayo guys. If you will ask the bill, here it is. Para din na tayo magtanong. Ayan na guys. Kain tayo guys. Sa Hola tayo naghapunan today. Kain na. Kain tayo guys. Nag-live pa ako. Teka lang. Init na. Nag-live pa ako. Oh. Okay. Sige, Day. Thank you, Day, ha? Salamat sa ulitin. Bye-bye. Ay.
I'm satisfied through the weekend. Do like 9 to 5, I'm the weekend. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. 10 o'clock pa lang. 10:30. Oh. Upo na ako doon ah. Cappuccino lang sa akin. Ang favorite corner ko here in ICM is this corner of Jayco. Ayan, nandito tayo guys. Kasi may lakad kami. Dito muna kami mag-coffee and then proceed to our lakad kasi nauhaw ng coffee. Okay? Hindi ako makapagsalita guys kasi may music. Copyright tayo. Andito kami ngayon. Look at that. Alam niyo naman na siguro yan. Lagi ako dito. Ako cappuccino. Yan, as usual. Cappuccino din sa kanya. Yan. Energy booster in the morning. Kailangan natin bago ang field trips natin. Yan. Side trips. Pala. Okay.